Sen mas og tubig. Ay lang nagadato ba? Kami ginawa kaso sa tubig dato mga. Ano yung ginawak tatanan? Opo. Opo ginom gyud. Ginawa sa tubig dato mga. Ligdayo na siguro ng anong post yan. Mo sa ini ko. Eh. Ang pangan sa birya kung O, siya kakampi. Welcome again to my house. At kasulukuyang nasa Badjan, Cebu City ako ngayon. Southern part ng Cebu. At nandito ako sa Lambog Beach. Yan mga kaibigan. Yan, titigan natin ng mundo. At since Badjan, Cebu ito, southern part ng Cebu, fronting ito ng Negros Island. Okay, yan po ang Negros Island. Yan, bilog ang mundo mga kaibigan. At yan, may isla kayong nakita. Yan yung Badjan Island. Green Island. Noon siya na pinapangalan ng Green Island. Okay. Maputi ang beach guys. Tour tayo paminsan-minsan kahit mainit. Alright. Yung parking fee dito mga kaibigan ay free na, pero masyado kaming nabueset nung pumasok kami dito kasi nung pumasok kami ng Lambog may 45 pesos per head siya na intro, na entrance. Tapos nung papasok na kami dito ng beach talaga may 100 pesos pa talaga na entrance. O diba doble? Kaya doon kami, before kasi pumunta kami dito, libre lahat kasi public beach to. Kaya lang nung nagpandemya, nagbago lahat ng takbo ng mundo, kaya negosyo na rin. Ay, negosyo nga, edi sige. Para saan ba yung 45 pesos at saka yung 100 pesos? Kasi daw yung rason nila doon, private property daw to na area. At medyo alam ko rin yun na private property to. Maganda dito guys. Meron ding mga private resort dito. Pwede kayong mag-book, mag-overnight. Pwede rin kayong stay dito na nakatent. Yun. Tinaw ang tubig. Malinis ang tubig dito. Kaya lang ngayon sobrang mainit. Ay Marla, lagi ka nagkuhan? Hi vlog, welcome to my guys. So ito yung mga guys ko. Ano lang palagod, palagi din sa Manoy ay. Manoy, palagi lagi din sa Manoy Sherby ay. It's like really soft. Yan yung kabukiran ng southern part of Cebu. Dili, ta mag-abang og cottage? Ilang cottage na? Since nasa Lambog tayo at nasa Badjan, Cebu ito, paano po pumunta dito? If nagko-commute lang kayo, galing talaga kayo ng Cebu, punta lang kayo ng South Bus Terminal, tapos magtanong-tanong lang kayo doon. Yung bus na papunta dito is yung Librando Trans o kaya Ceres Incorporated. Yung pamasahe, since diretso na kayo dito, yung landmark lang dito is yung International Golf Course lang, yung golf course lang talaga. Yun yung doon kayo bababa, o kaya sabihin nyo lang sa konduktor ng bus na mag-embark kayo sa Lambog Beach. Yun, ituturo kayo dito. At yung pamasahe, budget lang kayo ng 200 pesos per head. Public bus yun, hindi yun, wala yung aircon. Economy. At yung aircon naman,
Sabihin lang natin mag 250 na lang kayo. One way lang yun ha. Hindi yun round trip. One way lang yun mga kaibigan. Kaya since bulakbol tayo, lagalag, laglag, mag-budget. Para makatipid, magbaon ng pagkain. Opo, yan po. Patuloy tayo. Okay din naman yung buhangin dito. Maputi rin naman yung beach na. Yan. Still from Tinigos Island tayo. Yan. Init. At yung park na yan. Yan yung parking area nila. Maganda din naman dito. Sulit din naman. Saan kakak? Siyempre na naman. Diba? Para sa yung Hiroshima nuclear bombing. Ganda.
O siya kakampi. Ay, good. Kadadong ta makita. Kala na ida na niya. Karay? Kinahan na siya, kina yung papa. Negros Island. Kana dia Dumaguete, Oriental. Ha? Ay na. Mag-life jacket na lang ko. Mag-life jacket na lang ko. Dali na kasi Pino. Nakatulog ya. Say na hitabo. Walang karay sa siya. Ah, mas mabaw din he. Mabaw.